Ay, nung message. Hi mga ka-BB! Hi mga ka-Bhebis! Ay, Brad 2.0. Ay, nung message. Hi mga ka-BB! Hi mga ka-Bhebis! It's been a while. It's been a while. Naku, sabi ko sa'yo, kailangan ko pumunta ka ng hospital. Kasi wala shit. Pagkakas yung gano'n, kahit nakasal pa dito siya, lumapag yung ulo niya. Ang tagal pa namin kasi sila kasi si Maureen pa. So si ano,